Kaibigan, magluto po ako ng ubi. Lutuin ko po. Naluto na po siya, kaibigan. Pisain ko na po para lagyan. At saka all-purpose cream. Yon, kaibigan. Marunong po akong magpisap-pisap. Kasi kaibigan, during my high school and elementary, magtinda kami sa kantin. Kami ng yung saging, pisatin namin at saka lagyan ng buko. So parang ganito. Ang naiba lang ito ay ubi. Yun. Namin sa kantin. Tag 1 piso lang. Tsaka isang na yun. Malaking tulong na sa amin yun kasi mayroon na kaming baon para sa school. Ito po yung ubi namin, guys. Galing sa Bantayan. Ito na po yung ang pinakalas. Wala na pong natira. Tuwagi palagi. Napay buko-buko. Ilagay ko dito, guys, para ilagay ko sa ref. So, ito na po ang aking ice cream na ubi. Ito na po. Wow, kalami. Ito po yung ice cream ko na ubi. Matigas na po siya. Masarap po to.